Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua, at nakita ulit tayo sa ating weather analysis mula sa Typhoon 2000. At ito po ay para sa ngayong araw ng Sabado hanggang Lunes po, Hulyo 10 hanggang 12, 2021. At bibigay natin sa inyo ang pinaka-latest through the weekend. At umpisa na natin na yun ang ating GraphSat. Ito po yung latest na yun, valid na yung araw na ito ng Sabado hanggang Lunes na po ito. Dahil pag linggo po ay nagpapahinga po tayo. So Monday na po ang susunod na GraphSat. That's why during Sabado ay 48-hour ang ating graphical satellite analysis. At gaya ng kahapon, nananatili pa rin ang hanging silanganin at medyo lumakas po ito. At nakaka-apekto na yon sa gitnang Luzon, kasama po Metro Manila, Southern Tagalog Provinces, kasama ang Batangas area, at Cavite, kung saan nandun po ang Mount Taal. At gayon din po ang bahagi po ng Kabikulan, Mindoro, Marinduque, at Romblon. At ito rin pong Eastern Visayas, kasama po ang Leyte. Gayon din po ang bahagi po ng Batanes at Babuyong Grubab Island. So itong mga lugar na ito ay magiging maaraw hanggang sa maulap na papawirin. Gaya po dito po sa may area po ng Central Luzon hanggang sa may Eastern Visayas, medyo mostly maulap po ang papawirin. Na may multiple na mga padaan-daan pong mga ulan, may mga thunderstorms dahil po sa paglakas nitong easterly surface wind flow. Hindi naman po ito bagyo, but ito po kasi pangkaraniwan pag ganitong panahon ng tag-ulan. At dito naman po sa may bahagi po ng Palawan, Sulu Archipelago, ibang bahagi po ng Kabisayaan at Mindanao, ay nasa influensya po sila ng surface trough. Ito po ay elongated na slightly lower atmospheric pressure na nag-generate po ng mga local thunderstorms, lalo na sa hapon o gabi. So mag-ingat po sa mga kidlat, okay, at sa mga pagbagsak ng malalakas na ulan na nagdudulot po ng mga pagbabaha, lalo na po sa low-lying areas. May naririnig po tayong mga news reports for the past 24 hours na bumaha daw po sa ibang bahagi po ng Davao region dahil po sa matinding mga thunderstorms. So normal po yan sa panahon na ito ng June, July dahil tag-ulan kahit wala yung habagat. Pinapalitan muna ito ng mga localized thunderstorms. So nagkakaroon po tayo ng monsoon break ngayon dito po sa dagat Pilipinas, sa may West Philippine Sea, kanluran bahagi po ng dagat Pilipinas, gayon din po sa katimugan bahagi po ng dagat China. So napapansin natin na tahimik na yon, umiiral na yun ng easterlies. At may bibigay tayo sa inyong latest update tungkol sa El Nino o La Nina situation. Dahil po mukhang babalik na naman po ang La Nina, which is expected po. Magbibigay po ito ng panibagong problema sa mga flood-prone areas po at landslide-prone areas ng ating bansa. At i-pray po natin, magdasal po tayo na sana walang mga malalakas na bagyo tulad ng last year, kaya nagkaroon ng mga tendency magkaroon ng mga formation ng mga bagyo. Okay? At kung titingnan natin sa labas ng ating bansa, wala pa rin tayo natatanawan na panibagong low pressure area na pwedeng mamuo o maging ganap na bagyo sa loob ng 3 hanggang 5 araw base po sa pinaka-latest computer models sa araw na ito. Dito po sa Japan, meron po tayong umiiral pa rin ng Mayo front o stationary front po ito ng isang frontal system. At nagbibigay rin po ng mga thunderstorms, mga pag-ulan, maulap na papawirin sa malaking bahagi po ng Japan, gayon din po sa silangan bahagi po ng China, kasama po ang Shanghai City. So yan po ang kalagayan ng ating GraphSat sa panahon na ito. Kaya huwag kayo magulat kung bakit sunod-sunod yung ulan. Wala naman po tayo nakikitang sama ng panahon. So dulot lang po ito ng hanging silanganin, okay? At mag-iingat naman po tayong lahat dahil po sa nangyari sa Davao ay posibleng mangyari po ito sa mga iba't ibang bahagi po ng ating bansa, lalo po yung mga nasa flood prone risk areas. Okay? At tingnan natin yung fast animation. So yan po, hanggang ngayon alas 11 na po ng gabi ay umiiral pa rin yung mga localized thunderstorms tulad ng easterlies at surface trough sa malaking bagay ng ating bansa including Metro Manila at Central Luzon at Southern Tagalog Provinces kasama po Mindoro.
At ito po yung zoom in shutter animation mula alas 5 ng hapon hanggang alas 10 na yung gabi. At kitang-kita po natin, pag dating po ng takip silim, ay nandyan pa rin po umiikal ang maraming thunderstorms o mga cumulonimbus clouds sa malaking bahagi po ng Luzon, Central Luzon, including Metro Manila, Bicol, Mindoro, Visayas, Palawan, and Mindanao. Okay? Kaya ito po isolated lamang. Kaya mapapansin nyo dito sa Naga, kahit na tahimik, may konting ulan, at narinig nyo from afar yung mga thunderclaps, yung mga tunog ng mga thunder, o yung mga pagkulog, dulot po nitong easterly surface wind flow. Ngayon, tingnan natin ang pinaka-latest na 3-day rainfall accumulation mula sa European model, courtesy of windy.com. At hanggang sa Lunes ay may inaasahan po tayong mga ulan dito po sa may silangan bahagi po ng Luzon hanggang sa may central at southern Luzon, western sections ng Luzon, Ilocos region po yan, Metro Manila, Bicol, Mindoro, Romblon, Marinduque, Eastern Visayas, Northern Palawan, Sulu Archipelago, ibang bahagi po ng Central at Western Visayas at Mindanao. So magkakaroon din po dyan ng mga isolated to widespread thunderstorms dulot po ng easterlies at surface trough. Okay, so yan po ang pinapakita ng balak ng mga ulan dulot po nitong mga weather systems na ito. Samantala, kung i-check natin yung latest wind forecast mula sa American model, ito po ay ang GFS, galing po sa windy.com, ay nakikita po natin na yung gabing ito ay umiiral pa rin ang easterlies mula sa extreme northern Luzon hanggang eastern Visayas. Bukas ng hapon ay dito patuloy pa rin ang easterly surface wind flow, pero nagsisimula na pong humina dito sa may silangan bahagi po ng Luzon, Bataan, Batanes at Bubuing Cubao Islands ay may mga katamtaman na hangin mula sa silangan. Pagdating naman po ng Lunes, ay makita po natin unti-unting humihina na po ang easterlies sa may silangan bahagi po ng ating bansa, except po dito sa may coastal areas po ng Kabikulan at moderate wind rin po mula sa silangan sa Batanes at Babuing Cubao Islands. Ang ibang bahagi ng ating bansa ay maging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. At so far, yan po ang ating latest sa wind forecast mula sa windy.com. Na pinapakita po itong mga American model output. Okay? At bago tayo paalam, bibigay namin sa inyo ang pinaka-latest mula sa monthly El Nino at La Nina outlook sa loob ng 6 na buwan at mukhang babalik na naman po ang La Nina. Ito pong data na ito mula po ito sa International Research Institute for Climate and Society ng Columbia University. At nakipag-barter po ito sa Climate Prediction Center ng NOAA at sila po nag-release ng mga forecast para sa mundo. At pinapakita po dito sa susunod na 6 na buwan ay mukhang lalakas na naman po ang La Nina. At common po yan, may dami na pong mga La Nina events na tumatagal po every winter hanggang early spring sa Northern Hemisphere ay lumalakas po sila. Okay? Twice bumabalik, umabot ng kalawang taon ang La Nina. So dito, sa mga oras na ito po yung Hunyo, Hulyo, Agosto, ay nasa 82% pa ang neutral. So nasa neutral po tayo na yun. But pagdating po ng September, October, November time frame, mukhang tataas ng more than 50% ang La Nina forecast. Samantala, 43% lamang po sa neutral. At lumalamang na yun ang La Nina situation, okay, sa katapusan ng taon. At pagdating po ng October hanggang January, lalo na po sa November, December, January time frame, ito na po ang pinaka-peak ng possible return ng La Nina na pwedeng umabot po ng 66% probability. At pagdating naman po ng February o Pebrero, Marso, Abril ay babalik na ulit sa neutral condition ang status po nitong ENSO update. So nakikita po natin as of this time ay nasa moderate o medium chance na posibleng mangyari ulit ito. So malalaman po natin sa susunod na ilang buwan hanggang September,
Setyembre o Oktubre kung lalakas ulit ang La Nina. So, iyan po ang latest. So, anong effect po yan sa Pilipinas gaya ng last year? But sana po mag-pray tayo na sana walang back-to-back na 3 bagyo na naman. Hopefully, iba ang pag bumalik ang La Nina, hopefully iba ang resulta. Sana less ang bagyo. Okay? Less ang malalakas na bagyo. At sana mag-recover sila lahat at hindi tumama sa ating bansa. Medyo taghirap na po na sa Pilipinas na yon dahil po sa pandemic at apektado masyado po ang edukasyon at ekonomiya ng ating bansa. Okay? So, yan po ang heads up. Okay? May possible na pag-return up to 66% pa lang ang probability. Pagdating ng November, December, January, ang posibleng pagbabalik na naman po ng La Nina. So, yung mga nasa low-lying areas na binabaha lagi at nagla-landslide, mag-ingat po tayo at maghanda sa mga susunod na buwan dahil po baka tumaas na naman po ang amount of rainfall. So, please take all necessary precautions. Abangan ang next update natin. At ito po ay galing sa International Research Institute for Climate and Society ng Columbia University. So, watch out for next update during the second week of August. Kung ano pong mangyayari po kung La Nina pa rin, magla-La Nina ulit tayo o neutral pa for the rest of 2021. Okay, so ayan po. Diyan po nagtatapos ang ating latest mula sa Typhoon 2000 at babalik ulit tayo na yung darating na Lunes at huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel Mr. Typhoon.tv at i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga bagong updates natin na ilalabas dito po sa Mr. Typhoon.tv. Ito si Mike Paduwag papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. May #WeatherWiser. Happy weekend to all. And maraming salamat po sa pagsuporta at sa panonood po sa ating Mr. Typhoon.tv updates.